Well, every beginning of each term, ito naman muna ginatawag itong election sa atong mga pudala sa atong Philippine Councilors League diri sa atong probinsya. So, I congratulate all those who will be winning this morning. Kung naman tayo manalaog, kurang doon na po yung mapildi siguro. At the same time, it's a fun. It's a challenge to everybody to listen to yung pagdala ni Kikuro Hunito Ciales. Iyang pagdala doon, the winner will be, of course, the president will become a board. Sa ining kandidato na makaroon na kung sa ilang nakakaibuon niya sa ilang mga plano sa of course, doon naman sila yung mga advokasya, doon yung mga plataforma. Kaning atong karon doon naman tayo makita ng mga ng dagan nga mga karaan na bitaw. So kabalo lang gutaan that they are performing leaders. Kabalo na ta nga motrabaho ko sila once given this responsibility as officers of the Philippine Councilors League. They will do their job, they will do their task, ilang yung pagkabaton ng ilang kanang baton. Sa magkaroon na wala karinagan, Ilan na. We have been there, so I've been a councilor for quite a while. Busy kayo itong panahon na. So, taga na itong chance sa itong mga patanon. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.